Hello guys, this is Jo Music Lover and welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, share, subscribe and hit the notification bell para ma-updated ka lagi sa aking mga susunod na video. So, start na po tayo. Ang tanong po is, paano nga ba mag-download ng sound effect sa yung mga videos or yung tinatawag na background music, sorry. Okay, so, paano nga ba? So, from your phone, hanapin mo yung YouTube. Tapos, search mo yung sound effect. Sound effect. Sound effect. Okay. Sound effect. Ito, ayun po, lumabas siya. So, pipili ka lang dyan ang gusto mong, halimbawa ito. Ganyan. Ganyan. So, type mo lang yung share. Tapos, copy link. Then, mag-back ka na. Tapos, punta ka sa Google. Syempre. And then, type mo yung MP3. Naguluhan na yung phone ko. MP3 converter. MP3 converter. Okay. Ayan na po. Ayan siya. Ayan po yung itsura niya. Then, i-press mo at i-paste mo ngayon yung napili mong sound effect. Then, pindutin mo yung converter. Allow. Then, pindutin mo ngayon yung down. Okay, so nagsisimula na siya mag-download. Ayun. Ayun. So, wait na lang po natin guys. Para ma-complete download po. Ayan guys. So, na-download na po siya. Na-download na siya. Ayun, na-download na po. So, pakinggan natin. Tsaka alamin natin kung saan ba yung nasi-save. Okay, sa music. Hanapin ko lang siya, guys. Ayun. Ayun siya. O, di ba? Okay, guys. Inches later. Okay, guys. Okay, guys. So, sana po ay may natutunan kayo sa aking video tutorial. Thank you.